back. Eat it up, eat it up. Under pressure, pushing down on me, pressing down on you. No man has fall. Under pressure, that brings a building down. Splits a family in two, puts people on the streets. Alright, here we go mga idol, at isang panibagong ride na naman. Isang good morning para mag-ride, isang magandang umaga kahit maulan, no? Kung makikita nyo sa video, medyo maputik yung daan. Dahil yan mga idol, kakaiba itong ride na to. Itong ride na to ay Saturday ride, hindi Sunday ride mga idol. Hindi katulad nung kinasanayan natin na Sunday ride. So nag-decide kami na let's go for Saturday ride kahit na maulan. So rain or shine to mga idol. At ang ride natin ngayon ay papuntang Pugaan, Secret Waterfalls. Ayan. So muntik nang hindi natuloy tong ride na to mga idol kasi umulan. Paggising namin ng 4 AM, biglang umulan ng malakas mga idol. Kaya muntik nang hindi natuloy. Buti na lang at pag-check namin sa aming weather forecast, sisikat pala mga idol ang araw ngayong araw na to. Ano daw? At dahil nga dyan mga idol, tuloy yung ride natin kahit umulan pa. So may kwento tong ride na to, no? Yung rutang to, matagal na namin di nabalikan. Last ride namin dito, mga 2018 pa. Makikita nyo doon sa page, may video tayo dito. So last 2018 pa, bakit hindi nabalikan? So ayan, makikita nyo dito sa video na to bakit ang hirap balikan ng ride na to. Ayan, so stay tuned lang mga idol at panoorin nyo yung buong video. Alright, let's go! Under pressure, pushing down on me, pressing down on you. No man has fall. Under pressure, that brings a building down. Splits a family in two, puts people on the streets. Eat it up, eat it up. Punta na kami ng Secret Waterfalls. Ayan, at iwan namin yung bike. Ayan, so sana ako lang kumuha. Good luck. Let's go. Tunan yan eh. Pugaan. Pugaan ano. 50 Pugaan. Alright. Yun pala guys, Pugaan. Another vlog na naman. Another vlog na naman para sa araw na to, araw ng Sabado. Mga kabikers, absent yung isang vlogger natin. Alright, eto na mga idol at papunta na tayo ng Secret Waterfalls doon sa Talon. Ayan, so konting hike lang, konting trekking sa part na to. Tatawid tayo ng tulay. Ayan, di ba't nabanggit ko kanina mga idol na last 2018 pa yung huling ride namin dito. So ito na yung sagot mga idol sa katanungan kung bakit last 2018 pa, bakit natagalan yung pag-ride ulit namin dito sa rutang to. Kasi mga idol, kadalasan sa amin naka-cleat shoes kasi XC nga. So kadalasan sa amin naka-cleat shoes at mahirap ipagsabay mga idol ang trekking at cycling. Kaya ang ginagawa namin dito mga idol, bring your own slippers na lang o di kaya gamitin mo yung cleat shoes mo for trekking. Kaya lang talagang mapapadali yung pagsira ng cleat shoes mo kasi it's not built for trekking. Lalo na sa maputik. May advantage naman pag naka-cleats. Swerte yung naka-cleats katulad ko. Hindi madulas. Kumakagat yung cleats. Ayan o. Ayan. Kumakagat yung cleats.
kaya parang wala lang. Ini. Anong ginagawa mo? Sir? Yan na. Welcome to Secret Waterfalls. Hindi pa pala. Hindi pa pala waterfalls. Ayan na. Ayan si Sir Ray. Lagi. Dress lang lagi, sir. So medyo madulas dito mga idol. Yung palatandaan dito pag pupunta kayo dito, kasi ito lang, yan. Kung gusto nyo magtanong, dyan makikita nyo yan, dyan, pwedeng magtanong dyan. Yung naka-clips, kumakagat yung clips sa putik eh. Kaya ayos. Yung nakapaa naman Madulas ko yung nakasinilas. mas madulas yung nakasinilas. Naririnig nyo yan mga idol. Naririnig na natin yung falls, yung bagsak na tubig sa falls. Pero mahirap yung daan dito. Pahinga muna. Yan sila oh. Anong ginagawa nila oh. Basta matinig yung paa natin ito. Silang dalawa, magdulungan sila dyan. Tayo naman, diretso na tayo sa falls. Excited na tayong makita kasi malakas yung ulan kagabi, so expected natin yan na malakas din yung agos ng tubig. Yeah. Mataas yung expectation natin sa waterfalls ngayon. Yan. So dito tayo sa matarik na daan. Medyo steep yung dito daanan. Ayan. Ako naka-clits ako kaya kumakagat yung clits. Hindi ako nagdulas. Ayan. So built for mountain biking and also hiking. Alright. So yan yung daanan dito. Ayan, medyo steep yan dyan oh. Ayan. Pag nahulog kayo, dyan ang bagsak nyo. So good luck. Good luck sa inyo. Ito naman, medyo steep pa rin. Buti na lang hindi ako nagsinilas. Kahit nga naka-clits ako, dumudulas pa rin. Ayan oh. Ayan. Ito na! Ayan na. So andun na sila. Yung mga nauna nandun na. Enjoy na sa ating falls. Abang kami dito parang Tarzan. Para kaming Tarzan dito. Parang Tarzan. Grabe yung namin dito, struggle. Yan na yung kitang-kita ko sa video. So hindi yung nakakatawa mga idol no? Ganito talaga yung daan dito mga idol. Pag nasubukan nyo dito mga idol, ganyan yung daan. Kaya pahirapan dito. So no choice kayo. Kahit na ako, pagbaba ko dito, subukan natin bumaba na naka-video. Aray ko. Munti ka na. Yan o. Munti ka na. So ito yung secret falls. Pwedeng maligo dito. Try natin kung nakakaligo ba tayo. Medyo may ginaw eh. Kasi umulan kagabi. Idol, update ko na lang kayo sa update ko na lang kayo kung anong mangyayari dito. Muna, tambay muna kami at relax. So ito yung pinunta namin dito. Yan yung kagandahan mga idol. So yan, peace out. Over your skin you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat, evaporating your bindings. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break.
for update. Pauwi na kami. Ayan na sila oh. So, ayan na. Goodbye na sa Secret Waterfalls. At deto na nagtatapos mga idol ang ating video sa ride na to. Alright. So ang susunod na ipapakita ko sa inyo mga idol ay yung downhill part. Yung inahon natin, yun naman yung lulusungin natin. So maganda to mga idol kasi isa itong basic ICCE downhill. Yan. So enjoy mga idol. Salamat sa panonood. At kung bago lang kayo dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe. Don't forget to like and share. Yan mga idol. Salamat sa suporta at Bikeman KPH. Ride safe!